everyone, welcome back to my channel. And for today's video, I am going to talk about the products or services for skin peeling that I tried on my face. Pero disclaimer po muna tayo ha. I am in no way an expert about this topic, but I am just sharing to you my experiences, my personal experience, and also my knowledge based on my research. Marami sa atin ang gustong magkaroon ng makinis na balat, especially sa face natin. Sino bang hindi, di ba? Siyempre nakikita din kasi natin sa mga skin ng mga artista, celebrities, at yung mga YouTube vloggers or beauty vloggers na iniidolo natin. And on top of that, we were also influenced by the Koreans who mostly have a clear skin with glass effect. Minsan kasi kahit anong skincare routine mo, hindi pa rin natin ma-achieve yung goal natin na glass skin. Kaya ang nagiging takbuhan talaga natin is to do a skin peeling. Personally, ginagawa ko talaga to. Takbuhan ko talagang skin peeling, lalong-lalo na pag frustrated na ako sa mga blemish ko sa face. Pero, ano nga bang nagagawa ng peeling sa ating skin? Unang-una, skin peeling improves the skin color, clarity, tone, and texture. So, kung marami kang unwanted dark marks sa face mo, pwede kang mag-skin peeling para mag-lighten yung mga marks. Or, kung nangingitim naman yung face mo dahil nagpa-araw ka or na-sunburn ka or something like that, pwede mo rin itong gawin para mag-brighten yung face mo. Pangalawa, it stimulates new collagen and healthy cell growth or healthy skin cell growth, resulting in a radiant complexion. Dahil parang sinusunog niya yung outer layer ng skin mo at nagpipil siya, naglalabas tuloy siya ng mga bagong collagen. Na alam naman natin ang collagen ay very good sa ating skin. Pangatlo, helping to clear up breakouts. Para sa atin namang mga nagkaka-pimples, nakakatulong talaga ang skin peeling para maklear ang face natin from the breakouts. Kasi ina-unclog niya yung pores natin at inaalis niya rin yung mga dead skin cells, which results to clear skin. Marami pang mga advantage itong skin peeling pero hindi ko nababanggitin dito kasi baka humaba pa ang video natin. And ang share ko naman talaga in this video is about the skin peeling na nasubukan ko at kung anong naging effect sa akin. Okay, so in chronological order, so nauna is the Astringent. Itong Astringent na to, nung bata-bata pa ako, nag-start na ako magganito. I think I started using this when I was in college. So, dun lang ako nagkaroon kasi ng talagang pimples na yung hindi ko na siya makontrol. Pero itong Astringent na to, hindi ko alam kung nag-exist pa rin to sa market. So, ang pangalan nito ay yung Extra Derm. So, itong Extra Derm na to, meron siyang 1, 2, 3, 4 levels for being the most abrasive or pinakamataas na exfoliating solution. Since medyo bata-bata pa tayo noon, syempre nag-start ako sa number 1 hanggang sa umabot ako hanggang number 3. Pero I don't think na tinry ko yung number 4 kasi medyo natakot na ako doon. Baka kasi masunog yung face ko ng sobra. Naging okay naman yung face ko noon pero hindi ko pa rin na-achieve yung goal ko or yung gusto kong mangyari sa face ko. Number 2 is the Rejuvenating sets. Hindi ko matandaan kung anong brand yung ginamit ko dati pero I think na hindi ko nahiyang yung rejuvenating sets na yon or yung brand na yon kasi parang nagkakaroon ako ng masyadong inflamed na mga acne and also nagkakaroon siya ng mas lalong marks. Kaya tinigil ko siya. Parang 1 or 2 sets lang ako doon. Then tinigil ko na talaga siya. Kasi parang feeling ko hindi nagiging effective sa akin yung rejuvenating sets na yon. But eventually, paminsan-minsan gumagamit na rin ako nun kasi marami na rin mga brands na lumabas na nahiyang ako. Siyempre, unang-una dyan is dahil hindi siya masyadong harsh sa skin ko. Ang skin ko kasi is very sensitive and acne prone. Pangalawa, marami siyang good reviews. So, nag-research siyempre ako bago ako nag-try ng mga rejuvenating sets na yon. And syempre, pangatlo, mura lang siya, diba? Mura lang yung mga rejuvenating sets ngayon na like, parang mga hindi lalampas ng 400 pesos per set. Pero minsan kasi yung sabon, pwede mo siyang gamitin for how many months, diba? So, murang-mura lang talaga.
Kaya affordable siya at kayang-kayang mabili ng marami. AHA Chemical Peel or Alpha Hydroxy Acid. Itong AHA peel naman, pinagawa ko siya dun sa may Robinson's Galleria. Merong clinic doon na may service sila ng chemical peel or acid peeling. Sobrang tagal na kasi noon kaya hindi ko na matandaan kung ano yung name ng clinic. Nag-try ako ng package nila na 3 sessions. Yung cost noon yata is around 8,000 pesos nung time na yun. Then, every session, kailangan ng 2 or 3 coatings. Depende kung nakikita na nila na nagpa-frost yung face mo or yung solution sa face mo. Ito talaga, tiis ganda talaga to. Kasi kailangan mo ng electric fan para matiis mo yung hapdi ng solution sa face mo. Kasi sobrang hapdi talaga siya. For 3 consecutive days, kailangan nilang i-apply yung solution sa face mo. Kaya nung nag-start na siyang mag-peel, as in sobrang kapal ng skin na naalis sa face mo. Satisfied naman ako dun sa naging result ng AHA peel kasi talagang nag-clear out yung pimples ko and yung pimple marks. Yun lang talaga is parang naagnas yung face mo dahil namamalat talaga siya ng makakapal. Next is yung TCA peel or Tricholoroacetic Acid. Ito namang TCA peel is ako mismo yung nag-perform or naglagay sa face ko. Meron lang akong biniling isang set sa isang online store at ang pangalan nito ay Piringubu TCA Peel Set. Meron na siyang TCA solution, meron siyang grapeseed peel, priming solution, meron din siyang neutralizer, at meron din siyang post-peel cream. Yung sa TCA peel, pwede kang pumili ng 20% or 30%. Ito yung concentration ng acid sa TCA. Meron naman siyang instructions doon kung paano mo siya gagamitin, kaya hindi naman siya nakakatakot. Basta susundin mo lang yung mga guidelines nila. Syempre, unang-una dyan, kailangan mong mag-skin test muna bago mo gamitin yung buong set ng TCA peel. Para syempre sure na walang adverse effects sa yung skin or sa yung balat. Ako minsan guilty ako dyan na hindi ako nagtitest or nag-skin test. Basta ko na lang nilalagay sa skin ko yung mga products na ginagamit ko. Pero so far wala naman nagiging problema. Pero huwag niyo ko gagayahin guys. So kailangan i-test niyo muna sa inyong skin kung nahiyang kayo or walang allergic reaction yung products na gagamitin nyo. Gustong-gusto ko daw dati kasi talagang nag-clear yung face ko at talagang parang naging maintenance ko na siya. Ginagamit ko siya every once or twice a month. Depende kung medyo nag-breakout ako or nagkaroon ako ng mga marks or medyo nangitim yung face ko. Ang problem ko lang talaga dito is since once or twice a month ko lang siya ginagamit, pagtagal nung solution or yung product is nagda-dark siya. So, kailangan ko na talaga siyang itapon kasi hindi na siya pwedeng gamitin. Pero I think 3 or 4 months ko siyang nagamit. Medyo mahal lang talaga siya pag ang bibilin mo yung isang set. Pero pwede mo namang bilhin ng individual. Kasi yung 3 other products dun sa set is pwede mo siyang gamitin ng matagalan. Yun lang talaga yung TCAP lang, hindi mo pwedeng gamitin ng matagal or store ng matagal. Kasi talagang magda-dark yung solution niya. And ito, last na, Spanish peel. Itong Spanish peel, sa clinic naman ako nagpapagawa nito. Ito yung pinaka-recent na pinagawa ko bago pa man magkaroon ng lockdown. Mas light yung effect nito kesa dun sa AHA acid peel na pinagawa ko last time. Kasi ito, medyo manipis lang yung pagbabalat ng skin mo. Though pareho naman sila ng application at effect ni AHA peel, kailangan mo talaga ng electric fan din dito dahil mahapdi din yung solution. So, ganun din, kailangan nilang makita na may nagpa-frost na sa face mo, tsaka nila i-stop yung paglalagay nila ng solution. Ang cost naman itong Spanish peel is around 3,000 pesos per session. Kaya medyo may kamahalan talaga. Okay itong Spanish peel, lalo na kapag medyo moderate pimples or tsaka yung parang gusto mo lang mag-maintenance na mawala yung mga marks, mga dark marks, or gusto mong mag-minimize yung pores mo, lumiit yung pores mo. Pero dahil may kamahalan talaga itong Spanish peel, mag-try na lang tayo ng mas mura pang mga skin peeling solution.
So those are the skin peeling na na-try ko since namulat ako ng ganoong klaseng skincare. Sana nakatulong tong video na to sa inyo at kung nagustuhan mo tong video, i-click mo na yung like button and also don't forget to subscribe to my channel kung hindi ka pa nakaka-subscribe at click mo yung bell button para ma-update ka kapag meron akong mga bagong uploads. At kung meron kang Instagram, you can follow me at Leah_Dbelle dahil nagpo-post din ako doon ng mga pictures at mga teasers sa mga video ko. Thank you again for watching and bye!